sa panahon ngayon, tayo ay nabubuhay sa panahon ng pangamba. No, nangangamba tayo sa kaligtasan sa sarili, o na, nag-aalala tayo sa kinabukasan ng pamilya, naiinip tayo sa pagbabalik ng normal na buhay. Kung tayo po ay nanonood ng mga balita, napakarami ng depressed, marami ng mga kalalakihan ay binabaril na ng mga pulis. Tatlo na yung napanood natin na nagwawala na at binaril na ng pulis. Meron namang mga kababaihan ay nakukulong dahil na matitigas ang mga ulo, gusto lumagpas doon sa itinakdang boundary. So, ibig sabihin na ang tao ngayon ay nadidepress, gusto nang bumalik sa normal. Ngayon, ang tao ay nag-iisip na kung meron pa ba siyang halaga. No, yung halaga niya sa pamilya, kasi nga ay mga pamilyadong tao ay nag-iisip kung ano ba ang maibigay niya sa pamilya. Kaya nag-iisip na kung may halaga pa sa pamilya. Kung marahil, yung mga tao din nag-iisip na may halaga ba sila sa Diyos? Bakit nagkaganito? So, makikita natin sa tao ngayon, dati-dati ay nasa normal na buhay, tapos yung buhay natin ngayon, yung tinatawag na next ay tinatawag na new normal, pero meron pang bago, yung next normal. Kasi yung dati ay yung normal, tapos ngayon yung new normal, ay nabubuhay na tayo sa new normal. Normal na yung magsuot ng face mask, normal na yung ginagalawan natin, pero meron pa palang next normal. Hindi pa ito ang matindi, meron pang next. So, sabi ng mga expert, 2 years pa bago talaga bumalik doon sa normal, pero hindi na talaga makakabalik doon sa dating normal. Next normal ang tawag nila. Kaya yung value natin ng pag-uusapan natin ngayon, yung halaga natin sa as a person, yung value natin sa Diyos, yung halaga, yung worth natin sa Diyos. Ang ating topic ngayon, ikaw ay mahalaga sa Diyos. Makibasa natin yung Genesis chapter 1 verse 26 and 27. So ganito, kaya natin pinag-uusapan yung value natin. Tanda natin, ang halaga natin, mahalaga tayo sa Diyos dahil nilikha niya tayo sa kanyang wangis. Yung ating value, our value is not based on our possession. Our value is based on God's creation. Ang halaga ng tao ay hindi tinitignan sa kung ano meron siya, kundi yung halaga niya ay tinitignan kung sino ang gumawa sa kanya. Ganito yung pagkakasabi sa Genesis chapter 1:26 hanggang 27. Ang tao ay nilalang ng Diyos ayon sa kanyang wangis. Tanging ang tao lamang ang nilalang ng Diyos sa kanyang wangis. Hindi niya nilalang ang mga ibon ayon sa kanyang wangis. Hindi niya nilalang ang mga anghel ayon sa kanyang wangis. Hindi niya nilalang ang mga hayop ayon sa kanyang wangis. Tanging tao lang. Kaya kung nag-iisip tayo na may halaga ba ang tao sa Diyos, napakahalaga ng Diyos. Tanda natin, ang value ng tao ay hindi nakikita kung ano ang kanyang tinatangkilig o kung ano meron siya o kung anong yaman niya. Ang value, ang halaga ng tao ay kung sino ang lumikha sa kanya. Parang ganito, siguro nakakita tayo ng mamahaling mga painting. Minsan nga hindi naman magaganda, minsan nga wisik-wisik lang na paint. Pero binibili ng milyon-milyon. Yung painting ni Leonardo da Vinci, nagkakahalaga ng $23 million. Pero hindi naman ganun ka extravagant. Kumbaga, ang tinitignan dito, sino ang gumawa? Kasi Leonardo da Vinci, kaya napakamahal niya. Minsan nga talsik-talsik lang ng brass. Pero pag makita mo yung nakapirma ay magaling na artist, binibili ng mahal. Kahit mas maganda pa yung ginawa ng iba. Bakit? Kasi ang binibili, kung sino yung gumawa. Kung sino yung... Minsan nga, sa vlog, si Ira, alam na ito. Wala namang kwenta yung pinagsasabi sa vlog. Wala namang kwenta. Pero bakit kumikita? Kasi yung mga fans, yung mga taga-sunod, tinitignan nila hindi yung kung ano yung sinasabi, at tinitignan nila yung kung sino yung gumawa. Sino yung gumawa. Sa atin mo, pag sinabing gawa ni Lino Broca, pinapanood yan. So, sa ating mga tao,
sino ba yung gumawa sa atin? Ang Diyos ang gumawa sa atin. Kaya huwag nating iisipin na wala tayong halaga. Mahalaga tayo dahil, hindi dahil sa tinatangkilik natin. Ang totoo niyan, ngayong panahon ito, baliwala lang ang tinatangkilik. Kahit napakaganda, kahit ang suot natin ay Gucci, Louis Vuitton, ano pa ba yung mahalin? Versace! Kahit nakasuot ka nga ng Louis Vuitton, nasa bahay ka lang naman. Tanin mo yun. Di ba? Okay, pag-usapan natin ng magandang bahay. Napakaganda ng bahay natin, mansion. May bumibisita ba sa atin? Wala naman tayong bisita. Napakaganda ng kotse natin. Nasa garahe lang ganun. Kaya yung possession, ang value natin is not based on our possession, it's based on God's creation. Kung sino yung gumawa sa atin, yun ang mahalaga. Nasabi ng iba, hindi naman dumaganda yung apple. Pero dahil apple, yung apple na ito, ito nga ating hawak-hawak ngayon, hindi naman dumaganda ito kasi ano to eh, yung masyado siyang saking. Lahat ay bibilin mo. Bibilin mo lahat ng kanyang application. Samantalang ang Android, pre, mag-download ka na, gusto mo download mo lahat. Nalasubukan ko yun, yung eSword, yung Bible application na ginagamit namin. Sa Android, libre. Sa Apple, mayroong bayad. Pero bakit mas mahal ang Apple? Kasi based doon sa kanyang reputation. Sino yung lumikha? Sa atin, hindi na ngayon pinag-uusapan kung sino ka. Ang pinag-uusapan ngayon, sino ang lumikha sa'yo. Yun ang value mo. Yun ang value mo. Yung mga sapatos na mayroong pirma ng mga sikat na basketballista, Roldan, mas mahal yung ano. Bakit? Kasi may pirma ng sikat eh. Eh kung wala kang pumirma doon, baka bumagsak pa ang presyo noon. Eh kasi mayroon siyang number, halimbawa, number 23. Tapos may pirma pang ganyan, ako, mahal yun. Hindi dahil yun sa sapatos, dahil yung supply sa pirma. So, tayo, ngayon maraming tao nag-iisip na wala na silang value. Pero ang value natin ay sa Diyos. Tingnan natin yung Salmo, yung awit, mga awit, verse 8, 4 hanggang chapter 8, verse 8 hanggang 4. Sabi niya, ano ang tao para alalahanin, pahalagahan? Ginawa mo siyang mas bababa lang ng kamuti kahit sa Diyos. Yun yung value natin. Mas mataas pa nga tayo sa mga anghel. Akala natin, mas mataas yung anghel kaysa sa mga tao. Mali. Kasi ang anghel, ang tao, ang kinamakayan ni Kristo. Eh, hindi ang mga anghel. Si Kristo ay namatay para sa mga taong rebelde. Hindi para sa mga anghel na rebelde. May nag-rebelde din naman mga anghel. Sila sa talas. Si Lucifer yan. Pero hindi namatay si Kristo para doon. Pero nung nag-rebelde ang tao, namatay si Kristo para sa tao. Kaya mas mahalaga ang tao. Ang sabi rito, ginawa mo siyang mas bababa lang ng kaunti kaysa sa Diyos. Sa verse 6 hanggang 8, pagbasa yung verse 6. So ibig sabihin dito, gusto ko lang ipakita sa inyo kung gaano mahalaga ang tao sa Diyos. Mas mahalaga siya sa lahat ng nilikha. Nung nilikha ang tao huli, bakit? Kasi pinirepare muna niya ang lahat ng kailangan. Kailangan niya ng sikat ng araw. Hindi, kumuha muna ng Diyos kasi hindi tayo magbubuhay ng walang sikat ng araw, pati yung mga halaman. Hindi magbubuhay ng walang sikat ng araw. So ginawa muna lahat ng Diyos, yung lahat ng mga kailangan ng tao bago ang tao. Ngayon sabi niya, ikaw ang mamamahala, ang tao ang mamamahala sa lahat. Kasi mataas ang tao, pinakamataas ang tao sa lahat ng creation, sa lahat ng creature. Ang tao ang pinakamataas. Ngayon, ganito ang gusto kong sabihin. Kung ang tao ang pinakamataas sa lahat ng nilikha, mas mataas siya kaysa sa virus. Ang sabi dito, mamamalahan mo lahat ng gumagapang, lumalakad, nasa dagat, lamang dagat, lahat yung pamamahalaan ng tao. Kaya itong dinadanas natin ngayon, mapapamahalaan natin ito. Magkakaroon nito ng gamot, magkakaroon ito ng vaccine, maniwala kayo. Kasi napakahalaga sa Diyos ang tao. Actually, ang sabi dito sa Genesis 9:6, tingnan niyo yung Genesis 9:6. Pumatay ka ng baboy, okay lang, hindi ka mananagot. Pumatay ka ng baka, okay, hindi ka mananagot. Pumatay ka ng isda, hindi ka mananagot. Pumatay ka ng bulay, hindi ka mananagot. Pero kapag ang pinatay mo ang tao, mananagot ka sa Diyos. Bakit? Ang sabi dito, nilikha siyang kawangis ng Diyos. Hindi ang baka, hindi ang unggoy. Ang nilikha lamang, nakawangis,
ng Diyos, tao. Kaya yung kamatayan ng tao, mahalaga sa Diyos. Kung sino man daw ang gumawa ng kalabastanganan sa tao na maaaring ikamatay ng tao, mananagot siya sa Diyos. Sabi dito, sino man ang... Ngayon, kung yung virus na yan ay ginawa ng tao para pumatay ng maraming tao, mananagot siya sa Diyos. Mananagot siya. Kasi ang taong kanyang pinermisyo ay kawangis ng Diyos. Sabi ng Genesis 9:6, kung sino man ang pumatay ng tao, mananagot siya sa Diyos dahil ang tao kawangis ng Diyos. Hindi natin alam kung ito nga ay ginawa, kung ito nga ay aksidente o anong nangyari. Pero kung sakali man na ito ay sinadya, malikain ang virus na ito, mananagot talaga siya sa Diyos. Mananagot siya. Dahil ganito tayo kahalaga sa Diyos. Bakit tayo mahalaga sa Diyos? Mahalaga tayo sa Diyos dahil ibinibigay niya yung pangailangan natin. Yan, yung pangalawang kahalagaan natin, sabi sa Philippians 4:19, sabi dito, puunan ng Diyos o ibibigay ng Diyos ang bawat pangailangan ninyo ayon sa kayamanan ng ating Panginoon sa Kristo. Bakit? Kasi mahal tayo niya. Nasabi rito, ibibigay, puunan ng Diyos ang bawat pangailangan. Pero take note, ha? Pangangailangan. Iba yung gusto sa pangangailangan. Marami tayong gusto, pero hindi naman makakatulong sa atin. Ano? Halimbawa, gusto natin ng, yun nga, yung sinabi natin kanina, gusto natin ng mamahaling sasakyan. Hindi ibibigay ng Diyos dahil wala naman tayong ano, pang-maintenance. Ano pang-maintenance natin doon sa mamahaling sasakyan? Kung ano ba, si Coco Martin, sabi ko sa pinakita ng mga possession niya, meron siyang 11 million na worth na sasakyan na pang ano, pang digma. Pang ano siya, pang militar, ano siya, bulletproof. 11 million. Ngayon, ibibigay sa akin yun, hindi ko tatanggapin. Paano kung may maintain yun? Yung maintenance, tsaka hindi ko kailangan. Yun na sinasabi natin. Umihingi tayo sa Diyos, ang tanong ng Diyos, kailangan mo ba o gusto? Pag sinabi natin, gusto ko po. O, hindi pwede kasi dapat kailangan, hindi yung gusto. Para tayong mga magulang, ibinibigay natin yung kailangan ng mga anak, hindi yung gusto. Kasi baka sila mapahamak lang. Yun ang mabuting magulang, hindi yung gusto, kundi kailangan. Humingi ang anak, isipin natin, kailangan ba niya o gusto lang? Ang Diyos ganito, ang sabi dito, ibibigay ng Diyos ang lahat ng kailangan. Ganyan tayong kahalaga. Kaya hindi dapat nababalisa. Ano? Hindi dapat nangangamba sa kinapig, meron ka nga. Yun nga, ako lagi yung sinasabi. Ang mga Kristiyano, sinasabi natin, meron tayong Diyos. Pero kung kumilos, parang walang Diyos. Kung mag-isip, parang walang Diyos. Alam niyo yung tea, yung T-E-A. What you think becomes your emotion, yung E. What your emotion become your action, yung T. Tandaan niyo yun. What you think become your emotion. What your emotion becomes your action, T. Yun yung tao. Yung kung anong kanyang iniisip, yun ang magiging emotion niya. Kung anong emotion niya, yun ang magiging action. Kaya bantayan natin yung iniisip. Kasi magiging emotion niya, magiging action mo yan. Kapag inisip mo na wala kang pera, naku, ang emotion mo malungkot. Kapag malungkot ka na, yun ang action mo na, naku, yun ang matindi. Ano? Kaya huwag natin kalimutan laging magtsaka. T, ha? Huwag niyo kalimutan. Think, emotion, and action. Bantayan natin yung tatlo na yun. Bantayan natin. Kasi ganito yun. Ganito yung ibig ko sabihin dito. Basahin mo natin, itong sasabihin ko, basahin mo natin itong Matthew 6:30-32. Tingnan ninyo ito yung basic need eh. Sabi ng Panginoon, tingnan ninyo yung mga damo. Dinaramtan sila ng Panginoon, pero bukas, igagatong lang naman sila. Kayo pa kaya na mas mahalaga kaysa sa mga yan, yung dulo, ang liit ng inyong pananampalataya. Kaya huwag kayong mag-alala kung ano ang inyong kakainin, iinumin o susuotin. Kasi nakaka-ano yun? Nakakabalisa. Sige mo eh. Hindi pa dumarating yung kinabukasan, balisa ka ng ngayon. So, apektado yung kinabukasan dahil sa ngayon. Ang sabi ng Panginoon, ang mga bagay na ito, siyang iniisip ng mga tao hindi kumikilala sa Diyos. Sabi sa ibang translation, ng mga hintil.
ano ang admin. Ang mga Pilipino, napakapapalad ng Pilipino. Napakaganda ng lupa ng Pilipino. Hindi magubutok talaga ang Pilipino. Mag-isip lang ang Pilipino. Kumain ka ng santon, iba tumo sa lupa, tutubo eh. Kumain ka ng kung ano, itapon mo din sa ating lupa, tumutubo. Ang ganda ng ano, ang ganda ng lupa ng Pilipinas. Ngayon, wala tayong makakain. Lumabas ka dyan, meron kang makakain. Tanong ng sinay. Kaya ang makakain mo talaga sa totoo lang. Yung mga tamad lang hindi kakain. Yung mga hindi nagtatanim. Pero yung mga hindi nagtatanim, ay umakain din naman. Nung tinanim ng iba. Kaya kung iisipin natin, kasabi dito ng Panginoon, huwag kang magpalala. Kung yung ibon nga, kung yung damo nga, pinakakain ko, ikaw pa, nalikha ko sa aking wangis. Kaya mahalaga tayo sa Diyos dahil ibinibigay niya yung pangailangan natin. Ilang days na ba tayong lockdown? 60 plus days. Meron ba kayong natatandaan na hindi tayo kumain sa loob ng sakahan? Sobra pa nga sa normal. Sobra sa normal ang pagkain ng tao. Sabi mo nga tayo ngayon. Pipiesta pa. Kanina nag-aalmusal ni... Kami. Yan, nasa siya. Nag-aalmusal ni isip ko ano yung merenda. Eh, nag-merenda yung isip ko ano. Ah, kami kumakain. Ito. Hindi, kumakain kami. Ano bang kakainin natin mamaya? Tanghali. Kumakain pa lang. Kumakain, iniisip ko yung... Nag-merenda, iniisip ko ano tanghali yan. Nananghali yan, iniisip ko ano merenda. Nag-merenda, iniisip ko kung ano ang hapunan. Tapos meron pang midnight snack. Siyempre ganyan yung 60 days, hindi na tayo nagutom. Namimigay pa nga tayo. Hindi tayo pinag... Yung ibang mga tao, mag-iisip din sila na baka hindi fair sa Lord. Kasi yung mga blessed, tapos meron pang mga fortunate na hindi talaga sila nakakakain. Totoo yun. Normal na isipin nila yun. Pero ang Panginoon, nung siya ay nag-bless, nilatag niya lahat sa mundo. Kung sino, ngayon, ang problema, kung sino lang yung kikilos. Kasi hindi babagsak sa iyo ang isang kabang bigas. Yung sabi ni Lord, pagpapalaya ka, tapos mamayang gabi, bumagsak niya yung isang kabang bigas. Kikilos ka, ikaw na tao. Kaya, sabi nila, hindi pero, bakit hindi pero hindi ka nga? Pero nga, bakit? Nagtatrabaho kami, kaya meron kami pera. Ikaw hindi nagtatrabaho kaya wala kang pera. May pair. Ang hindi pair ganito. Nagtatrabaho ako, wala akong pera. Hindi ka nagtatrabaho, ikaw may pera, yun ang unpair. Kaya pair yun. Hindi ka nagtatrabaho kaya wala kang pera. Nagtatrabaho kami kaya may pera kami. Pair. Walang unpair. Nasa yung fortunate, binigyan sila ng opportunity ng Panginoon na mag-aral. Hindi sila nag-aral. Di ba ganun? Binigyan sila ng, ang Panginoon naman, gusto niya lahat masagana. Kaya lamang, nasa tao, yung acceptance ng tao. Kung paano mo pasasaganain, yung i-enhance. Halimbawa, binigyan tayo ng Diyos ng katawan. Pwede mong i-enhance yung katawan mo, pwede mong pagandahin. Pwede mo namang hindi pagandahin. Actually, kahit... Tulad ng ano, tayo nasa lugar na maganda. Kanyari, yung mga binabaha. Mm-hmm. Tayo, nasa mataas na lugar. Hindi tayo binabaha. Alam niyo ba ninyo na may blessing sa baha? Sa amin noon, pumutok ang anggat. Sumabog ang anggat. Yung dam ng anggat. Bumaha doon sa baliwag. Pero ang maganda noon, bumaha. Lahat ng tispan ng mga bangos. Nako, nagpasok sa bahay. Kaya yung mahihirap, kumukuha lang ng ano? Ng... Blessing! Kahit bumakay, isipin mo na, doon ka sa bahay mo, kumukuha ka lang ng ano, ng mga isda. Kasi lahat ng pispan, ano, supo, lahat. Supo, bangus. Pumapasok na sa bahay. Nandun ka lang sa bahay mo, ikaw walang puhunan. Blessing din ang bahay. Kaya ako, bahay kami, kami hindi, mas bless kami. Hindi! Pare-pareho. Kaya isipin mo lang yun, yung kagandaan ng ano. Yung kagandaan ng bumaha, tsaka hindi. Yung bumabaha, anong blessing mo? Bayan mo mga sa
yung kanilang ano, yung laso sa lupa, naugasan. Mag-isip ka lang, mag-isip lang tayo, lahat ng lugar may maganda. Hindi siya fortunate, hindi siya unfortunate, hindi siya malas, hindi siya swerte, lahat ng nilikha ng Diyos, strategic na maganda. Magandang... Talaga eh, tanong mo sa amin ka, lumaki ako, tumata ako sa amin, wala akong nakita ng kape. Mamamatay siya. Kanya-kanya. Kanya-kanya. Tingnan ninyo ha. Pag malapit ng tag-ulan, ano ang usong pagkain? Mayabas. Kasi inihanda tayo ng Lord sa tag-ulan, yung vitamin C. Yung mga sibuelas, kumain ka ng usok sa malapit ng tag-ulan. Pag tag-araw, ano ang usong pagkain? Pakwan, singkamas, bakit? Kaya ina? Ang galing ng Diyos, di ba? Bakit walang pruta sa ibang bansa meron sa atin? Eh kasi yun ang ano nila, kailangan nila doon. Yung kailangan natin dito. Di ba? Ganun yan ang Diyos. Walang pero, walang pero, walang ganun. So dito sa pinag-aralan natin, ang value ng tao na babase kung sino ang bulikha sa kanya. Tulad na sinabi ko kanina, yung painting na maganda, kahit napakaganda niyan, mas bibiling yung painting noong sikat. Tiyak yun. Yung sapatos na napakatibay, mas bibiling yung may pirma noong sikat. Dahil kung sino yung bulikha, noon ang importante. So nilikha tayo ng Diyos, tapos binibigyan niya ang ating mga pangailangan, fair, walang unfair sa nilikha ng Diyos. Yan, yun lang ang gusto mong share sa inyo. Maganda yung mga points niya at ni Jonah, no? Kasi tinan niyo, naisip natin, no? Ganun pala yung, hindi pala totoo na ang pace, ang pace, Lord. Kasi nasa iyo yun.